Alam niyo guys, malambot to. Pag may buto ka, Oo. makakain na. Ako, malamig. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng crispy chicken feet. Chicken feet. At saka meron tayong sigang na bangus. Ang drinks natin. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Ay, mga kapudibi, malinis na kamay namin mga taking Kapampangan. Mangta na po. Opo, mga tana po. Okay. Masarap to mga foodies. Tingnan yung sausawan namin mga kapudibi. Punong-puno ng pipino. Tsaka sili. Crispy pa kaya to? Try natin. Alam niyo guys, malambot to. Pag may buto ka, makakain na. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mangta na po. Tama. Ng tapon. Lemon buto, no? Oh. Magic. Ay! Madali lang lutuin ito mga foodies. Lutuin nyo lang sa pressure cooker. Sarap. Kanina ko pa pinapapak. Kaya pala. Kanyang pulutan na rin. Na? Siyempre magsigap po. Yung sigam natin, yung ginamit nilang pang-asim, yung mangga. Kasi madaming mangga. Ito, mangga ko yan. Bigay ni Valerie. Hoy! Kanyaman. Galing kayo, cook like crazy. Galing kay Cook galing Like kay Cook Like Crazy. Crazy. Oo. Kala ko kay Valerie. Mangga Sa yan. sa Manila. Ang sarap pala, sinigang sa mangga. Ano siya? Ang sarap pagka-asim. Kanyaman sigap. Gusto ko siyang pagkasigang.
shoutout po. Arata. Pasuyo ko na. Sir, ano to? Magandang i-business to na. Lalo na sa ano, sa mga estudyante ngayon. Kaplas. Sunod-sunod siya pa makinan siya. Uy, may nag-comment. Matangos daw yung ano kong muso. Yan talaga yan. Tabi-tabi ka dyan, baka matusok ka. Makapal yung labi ko. Kaya nakikita nyo yung ano. Yung lipstick niya kasi. Hanggang dito. Saan? Gusto na natin ito. Dalaga na si Bibi, may pimple siya. Oo. Sakit nga yun. Hindi natin kailangan ano yan. Malapit ng birthday mo. Oo. Oo, birthday ko sa ano? November 1. Siyempre sa May 18. Ayan. Dalaga na si Bibi. Oo. Kung malapit kayo dito, punta kayo. Kung malayo kayo. Huwag na. Happy birthday na lang. Eh, may nag-iimbita sa ating fiesta. Sabi ni Ate Biz. Sa ano daw? Dito sa Guagua. Santo Cristo na. Shoutout po sa'yo. Titan po namin kung makakapunta po ano. Pwede po mag-sharon nun. Kailan ba yung ano nila, fiesta? Okay. Comment po kayo ma'am kung kailan yung birthday. Ay, fiesta nyo. Madaming fiesta ngayon. Sa May. Ngayon sa May. Mag-shoutout ako habang kumakain si Bibi. No, shoutout ako. Shoutout and happy birthday kay Syra Evangelista Tabo sa April 22 yan. Advance happy birthday po sa iyo, ma'am. Kay Milko Balunsat from Cagayan Valley at sa mother niya na nasa Hong Kong. Melvin Sagsagat, Lilibet Baludo from Legazpi, Mercy Enano from Laguna, Merly Dichoso and Lita Manyo. Shoutout po sa inyong dalawa. James Tundag Superiores. Ayan. Mary Carrie Loway from Mindanao. Marimar Agapay Makayanan. Ayan. Shoutout po, Ma'am Marimar Agapay. Kay Marjorie from Pangasinan. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and thank you so much po sa supporter po ninyo na sa amin na BBM. Tita Olivia, try mo po yun ng kanyaman. Ay, hindi mamang chicken feet. Ayan. Shoutout po kay Tita Olivia. Ingat ko po Ken. At kay Nanay Babe Kaluya. Shoutout po. Shoutout Baby Allison, Catherine Bugoy, sasawa mo. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout dyan. po. We love you all. Try nyo, matyaman. Makapudibis, Emi naman nagisan din pilang piraso din. Pagdakal na pa rin. Marakalakas din nga pa kami. Makapudibi, hanggang na kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Love you.